Magandang hapon mga kasinggil. Ngayon maglilinis naman tayo ng ating pilapil. Kasi magpapanibagong tanim na naman tayo ng palay. Ganito ang paglinis namin ng pilapil sa aming sakahan. Mahirap pero kailangan magtiyaga mga kasinggil. Dapat matalim ang ating panghawan, ang basing. Okay mga kasinggil, maraming salamat sa panonood ng aking video. God